So good eve guys. So yun na nga pala. Ngayon is mangingisda kami, mamumukot sa Bicol o manlalambat sa lake. So yun, tingnan natin kung ano yung mangyayari mamaya. Balik tayo. Sayonara. So yun guys, lakad na kami, pupunta kami doon sa may bangka, sa may baybay, sa may lake. So yun, tingnan natin kung makakarami at saka may malaki tayong makikita. So abangan nyo kami. So yun guys, dito na kami sa tabi ng lake. Sensya na kayo, medyo madilim. Kahit buksan ko yung ilaw, talagang madilim. Ayan, nakikita nyo, talagang madilim. Pag pinatay ko yung ilaw, wala na kayo tayong makikita. Kaso medyo, sana, wag sumama yung panahon. Medyo maitim pero may mga bituin naman. Ilan-ilan. Kaso dun sa part na yun, nagkikidlat. Ayan, nag-aayos sila. Dalawang bangka naman. Ay, karang bangka kayo dyan? Sad lang? Dalawang bangka naman daw pala yung gagamitin namin. So yun, still here. Hindi ako makapag-ilaw kasi nabablock siya ng waterproof case. Kaya yung pinaka-spot lang namin yung ilaw. So yan. Pag nag-ilaw kasi ako, check nyo guys ha. Ayan, ganyan siya. Pag wala akong ilaw, ayan, mas maray, mas maganda, mas maayos. Ayun guys, sobrang dilim na pupunta namin. At saka sa dadaanan. Naman ako ba dahil na mga kawayan eh no? At yung mas getting doon. Yun guys, kasama ko si Boy. Dalawang bangka kasi kami, umiwalay muna. Yung kasama namin andun. Yun. Kami ni Boy dito na iwan. Puro tubig yan guys. Yung nasa paligid namin. Nasa Bato Lake. Ano Boy? So yan. Yan. So kailangan niyang yan. Tapos yan. Nakikita niya nag-waterize yung sa camera. Basta yun sila dun sa kabila. Naglalagay na ang pukot o yung lambat. Kami ni Boy ito wala. Ito kapote ko. Mga tools. Tubig. Ito lang yung mga dala namin. Wala kaming pagkain. Dito na kami matutulog. Aabutin kami na hanggang alas 3 ng madaling araw. Tapos nagkukumidlat pa. Dun o. Dun. Kukumidlat. Ayun o. Nababayad niyo ba? Nakikita niyo ba? Oo, nakikita ko. Yun. Kapay ba ko ikaw? So ayun guys, balik tayo mamaya kung anong mangyayari. So maglalaglag lang muna, tapos mamaya babalikan yun siguro mga after 1 to 2 hours. Tapos laglag ulit, check natin kung makakaraming mahuhuli. So abangan natin. So yun, nagtuktok kami guys. Yun parang binugaw namin yung mga karpa. May tumalon kanina dito sa bangka namin. Hindi ko lang mabidyohan. Hirap tumayo eh, baka tumagalid yung bangka, matumba ako. Malaglag tong cellphone. So yun, video kami dyan kanina sa gilid, ang haba. May mga tumatalon, malalaki, may maliliit, halo-halo. Andi isang bangka na una na, kami ni Buboy dito sa ulihan. So yun, nagsasagwan lang. So para di mabugaw din yung mga isda. Sinasakto lang namin yung galawan. So itong bakal yung pantuktok. So yun, tignan natin kung makakadakol, makakarami ang mahuhuli ngayon. So yun guys, lumipat ako ng kabilang bangka. Titignan natin kung may huli yung pukot. Guys, may isda daw na nahuli. Tignan natin. Ito yung unang huli ng pukot o lambat. Ano? Oh, laki guys. Tignan nyo. Pero maliit pa yan. Na-expect naman yung mga kasing laki ng bata. Parang ganyan din ang nagtalon sa atin Boy no? Sa loob ng bangka namin, alas parehas lang yan ang tumalon. Ako pa. Ito yung pangalawa sa pangalawang lambat. Isa sa isang lambat, isa sa pangalawa. Ah! Basa. Basa yung cellphone eh. Kasi pag
i-spot ako nasa loob ng case. Hindi makita. Si Boy. Ito yung isang bangka. Yan. So, yun yung pangalawa. Ay, pangalawa. May pangatlo daw. Tignan natin. Sana malaki-laki to. Ako na pang huli. Maliit lang guys. Mga 1 kilo. Ganun guys. Kasi kaya siya pinupokpok. Tumatalon. Tumatalon kasi sa bangka. Nagkakapaa. Ako na tiil. Naglulukso. Ade, ay ito to. May huli na kami. Pang-4. Bali pan-5 na. Kasama yung tumalon sa bangka namin. Boy, lapit ka nga boy. Babayad ako. So titignan ko yung tumalon sa isda namin. Lumayo naman. Lapit yan boy. Lapit, ikaw lumalayo. Kaso maliliit. Ang habol namin malalaki. Wala pa yung mga nanay. Ayun, yung tumalon sa aming bangka ni Buboy. Mga ano pa lang to eh. Apo sa tuhod. May isang tilapia. Baka sabihin nyo guys na ano sinasawa na yung maliliit, malaki-laki yun. Ayan. Kitang-kita nyo naman. At saka dun sa lambat na ginagamit namin, yung mga maliliit, makakatagos lang. Ang plano talaga namin ulihin yung mga ganito kalalaki. Papakita ko sa inyo pagka nakauwi na kami kung gaano kalalaki. So yan, ito yung pang-6. Ayan, nahuli. Tapos ka. So yung mga kapukot. Kapukot. Kuno. Yan pa. Ito pa. Ay, karpita. Para kay Carmen. So nagtatanong guys, itong mga yung malalaki, Indian carp. Yan, Indian carp yan. Tapos yung karpita, parang knife fish siya. Pero matinik. Oh, matinik pa sa bangus. Knife fish. Yan. Pero masarap yan pag piniprito. Pero pag sinabawan, wag mo nang tanggain pang sabawan. Mas maray itong prituhin. So yan. Time check tayo guys. Ang oras natin is 9:15. Ayan. Oh, may isda pa daw. So yun guys, 3 tilapia na. Hindi ko na sinama sa video yung isa. So yun, nasa gitna pala kami ng Bato Lake. Dito sa Bicol, sa Camarines Sur. So yan. Kung makikita nyo, sobrang dilim. Pag madilim kasi talaga nagwa-water effect yung camera ko, kaya kung nakikita ninyo. So yan, after nito lilipat kami. So yan, abangan natin mamaya kung makakarami dun sa susunod. So hanggang 3:00 daw kami. Tignan natin. So yun guys, pag sumasabit nga pala yung lambat, yung pukot, yan binababayan dito. Kasi sumabit yung pukot namin eh. Ayun na sila rin. Ayun, sumisid na si Brad Puti. Brother! Awa na. Ayan yung nakasabit. Ayan.
So yan. Naayos na, nasabitan kasi yung kawayan na maliit. Pag kasi hinatak ng hinatak, masisira kasi yung lambat. Yan. Yan yung pinagsabitan. So guys, unang laglag ng lambat o yung pukot na tinatawag nila dito. Ito lang yung nakuha plus yung isang piraso na tumalon sa bangka namin ni Buboy. Tapos may isa pa dun sa unan. Okay na yan. Hindi ko nabibilayan kung ilang piraso. So yan. Tignan natin mamaya kung makakarami at makakuha tayo ng malaki. So yun. Dapat abot to ng mga 30 to 50 kilos yung mahuhuli natin. Hindi tayo papayag ng kulang. Okay guys. Ito yung paglaglag ng pukot. Yan. Inagis. Tapos yan inaayos. May pabigat kasi yan sa baba. Tapos may palutang yan yung ano. So lulubog yung mabigat sa ilalim. Ilalaglag yung paikot dito sa ano. So titignan natin. So yun guys, napaikot na namin yung lambat. Ito. So kukunti na lang yung natitira dun. Tignan nyo yan. Halos 2 lambat yung ginamit namin. Oo, may pang malaki, pang maliit. Hindi naman yung sobrang liit. Saktuhan na tulad ng nito. So yan. Gaano kahaba yung lambat? Mga ilang metro? Ha? 20 ata? 10 metro ata? Hindi. Amo. Ilang ano yan? Kilometro. Nasa 10 kilometro. Ha? 500 meters. 500? Oh. 500 meters. Ang ikalawang lambat. Yan. Pangalawang lambat. Mga nasa 100 meters ito. 100 meters? Nasa 100 meters lang daw tong isa. Yung isa nasa 500 daw. Mas mahaba yun. Total of 600 meters. So guys, kanina ganito kasi yung ginagawa namin. Nagtataktak. Yan. Binubugaw. Si Boy ando sa kabila. So madilim kasi. Hindi talaga siya nakikita. Nag-water effect yung ano ko. Binubugaw. Binubulabog yung isda. Oh, pero kanina ginagawa niyan. Pag may pantuktok ka, tinutoktok yan sa ilalim. Yan. Ganun. Tao po. Ayan. Ayan, ginigising kasi natutulog na yun eh. Puyat yung mga yun sa party. Ayan. So yun guys, tapos na kami mag-ikot, magbulabog. So ngayon, angatan natin yung lambat. Tignan natin kung makakarami doon sa nauna. So ito yung mga nauna. Sa unang huli. Tulog. Huli. Opya mani popcorn. Medyo malaki to guys. Kita nyo naman oh. Guys. Pangatlong okay. Pangatlong huli na. Opya. Maliit. Kasukat lang halos ng mga nauna. Tulog. Nagpupubiglas pa kasi.
Next na huli. 5. Panglima. Panglima na ba, guys? Ang mahirap yan pag bumubuhol yung lambat yan sa isda. Pero yan talaga ang ano yan para makahuli. So yun guys, so konti yung nakuha sa pangalawang laglag ng lambat. So tignan natin sa susunod na lilipatan. Paghuhulugan natin. So guys, lumipat kami ng pwesto, malayo-layo to. So dito daw, madami daw dito. Kanina nag-testing lang doon. So tignan natin kung makaka-jackpot. Ilog na. Sangat tek na. Unang huli sa pinaglipatan. Malaki-laki to. Kailangan kasi paluin. Para hindi ka na malikot. Pangalawang huli. Kaiba kayo na. Pangatlo. Kapakaibang tilapia. May kasamang tilapia. So yun guys, nag-aayos pa lang kami ng lambat. Nakakadalawa na kami dito sa pinagpestohan namin bago. Sa kabila lang naman to. Doon kami kanina sa kabila. Nakadalawa na kaagad. Kaya ang kaingay guys pagka magbubulabog ng isda. May mga tumatalon dyan. Minsan katamaan ka talaga sa katawan, sa ulo. Kansa di makabili bagat. Mating ko ito. Tara. Pang-apat. Di pa ito. Dapat yun. Oh, laki oh. Talusog. Talusog oh. Tagi-inang yan eh. Hito. Talusog oh. Dalag. Kadalag. Ang laki. Dalago. Laki. Viral to viral. Laki. Pukpok, pukpok. Di bali, di bali. Bay. Dito pukon. Usari-sari mo itong butang pag ito Ada sa loob. Sige ha. Hindi rin ko sa loob. Kulo ay budak. Kaya Hulog ka kay Gis. So yun guys, dito na kami sa Pangpang. hanggang dito sa pangpang. Boy, kamusta tulog? Pangpang nakabreak pa rin. So yan, nakaparada ng mga bangka. Kaya diversosa dito. Ngayon dito si Bitoy. Yung mga huli.
So guys, ito yung huli namin. Eh, ilagay mo muna dyan, oh. Mukha lang maliit yan, pero ngayon naman, laki niyan. Mga ilang tatlong tangkal. Tatlo, apat. Kilo na din. Ilan bunga? Niludok mo? Nakakagatso ko. Ay, dahil lang.